Bisaya, hey, muli Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, kahit Bisaya, hey, yeah. Kung gusto ka nga mo magalasuway, yeah. Ayaw lang kumpiyansa do, kasi buwano na, Bisaya, hey, muli Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, garbong Bisaya. What's up mga kabisaya? Kumusta o good morning kaninyong tanan mga kabisaya. So mga kabisaya, welcome back sa among YouTube channel ang Bisaya Vlog Official. So mga kabisaya, magbukpang sa bigbalik, amo na sa ibalik ang kanton, pero special na ning ang kanton mga kabisaya. Itawag ni siya og Samyang. Korean spicy. Korean spicy Samyang. Ya, napay usa mga kabisaya, gi-times to ang Samyang mga kabisaya, ting halanga. Dili kini hang kabisaya, isira ni. So mga kabisaya, dili na nato, dili tayo pa. In 3, 2, 1, let's go! Lang Dunoon eh. O sili ra puro. Langay orang taon. Uli sili wala langay. Sama ni pagkaon dili. Ano dili ni pagkaon, halang kay. Yung tabon ni tabon lang. Ay. Morning guys. Morning kabisaya nga dili pagkaon nga Samyang. I believe I can fly. Grabe halanga. Grabe lang ang alang Ano ano. pag matangtang ang imong bag-ang mga kabisaya sa sige kaon na ni. Super halang din kayo. Wa ka gwanta ni no to. So mga kabisaya, amo na lang ipanan og juice nga iced tea kay di gyud madam mga kabisaya. Kailo sa bunglon. Adna po eh. Putang ida aman. Sana ni ay.
Ay, kita mo ako eh. Ay, di na ko eh, bahala. Isa ka. So mga kabisaya, naginahinay, nagriwa pa mga kauban mga kabisaya, ganyan naging madala. Kasi mula pa lang ng laban. Magkakawa ka kausap mga kabisaya. Maghilak na ka, magtiyapaw. Di na ko min ay, bahala ko min ay. Bahala ko min. Ano rin din ang ubang kauban. Kami anay, paghahialay mis naong. Dito ko, di. Maglaway mo anay. Dito to magmumot. Laway mo anay. Dito to magmumot. Ulit mo. Baby. Ano ka mga kabisaya? Malatoy, mas malutong mga kabisaya, times to. So, pasensya sige mga kabisaya, medyo nadugay-dugay ang among pag-upload mga kabisaya tungod kay busy may sa mo ang trabaho. Karon kami naka-upload og balik mga kabisaya. Iyo. Lagi hang. Ate, ito sa sundila. So mga kabisaya, welcome back to our YouTube channel ang Bisaya Vlog. Bisaya Vlog Official. So mga kabisaya, once again, happy birthday, Father Boss Senyor! So happy birthday mo niya, Father! Happy birthday. So mga kabisaya, shout out yay sa mga nag-birthday karong adlaw. Shout out sa mga pamilya, mga Martinez family o mga kabrad na ko. Shout out din ko sa uyab ni RJ Manayon. Shout out din mo diya. So mga kabisaya, pasensya jud kayo nga medyo nadugay-dugayan ang among pag-upload sa YouTube mga kabisaya tungod kay busy ni. So mga kabisaya, nagpasalamat sa Demi sa nagsuporta gihapon namo kanunay sa among YouTube channel ang Bisaya Vlog Official. I hope nga ulit gapon mo nag-support o nagtanaw sa among video mga kabisaya. So mga kabisaya, don't forget to like and share this video and also subscribe to our YouTube channel ang Bisaya Vlog Official. Salamat mga kabisaya o happy Sunday kaninyong tanan and bye-bye. First things first, get all the money. Girls like me, keep it honey. Girls like you, cause you funny. You boys ain't stunners. I'm the one that came in the summer. I got a black Barbie, she into Minaj. I'ma do it all night till I got